Okay, ito naman tayo ngayon. Meron akong kwento sa inyo. Isang kakatawanan. Gawin natin itong Tagalog para na mas malalong nakakaintindi ang iba. Ito, kumusta pala kayo dyan mga kaibigan? Mga kasama ko noon sa trabaho. Belated Valentine's Day to all of you. Ito ang kwento ko. Ito tungkol sa isang krimen na nangyayari sa Pangasinan. Isang tao na may isang witness at tinatanong ito ng pulis. Ganito ang nangyayari. Okay. Ito. Doon sa isang Pangasinan, may isang krimen na nangyayari. Yung may nangyayari, pinatay doon, binaril. Ito ang kwento ang nangyayari doon. Tinanong ng pulis ang witness. Sabi ng pulis, sino bang nakita sa nangyari? Bakit ba binaril? Napatay ang tao? Sabi ng isang tao, ako sir. Kita ko talaga sir. Binaril sa ulo. Isang baal lang talaga. Sabog. Utak niya. So, tinanong ng pulis, ganun ba sir? So, ano bang baril ang ginamit niya? Sabi ng yung witness, siguro sir, yung may nakita siya yung baril ng pulis. Tanong niya, sa'yo sir, anong tawag sa baril mong nandyan sa giliran mo? Sa giliran mo? Sabi ng pulis, 45 to sir, 45. Sabi naman ng witness, parang ganun din sir ang ginamit niya. Pero, mas mahaba-haba yun ng kunti. Siguro, 46 yun sir.